Hello guys. Hello guys. Pasok na guys. Pasok na guys. Ayan, shout out sa iyo, Nora Aklan. Hello po, host. Salamat sa pagpasok sa munting bahay. Nora Aklan, hello. Ayan, shout out sa iyo, Nora Aklan. Hello po, host. Salamat sa pagpasok sa munting bahay. Nora Aklan, hello. Ayan, shout out sa iyo, Nora Aklan. Hello po. Salamat sa pagpasok sa munting bahay. So ayan, mga maliliit na bahay dito. Nora Aklan. Nora Aklan, natandaan niyo po ako. Ay, hindi po eh. Nag-ELS na po ba kayo? Nora Aklan, natandaan niyo po ako. Ay, hindi po eh. Nag-ELS na po ba kayo? Nora Aklan, natandaan niyo po ako. Ay, hindi po eh. Nag-ELS na po ba kayo? Nora Aklan, kailan lang yun, di ba? Siguro pumasok ako sa LS mo. Nora Aklan, kailan lang yun. Siguro pumasok ako sa LS mo. Nora Aklan, kailan lang yun. Yun pala yung nagpa-games. Nagpa-games ng load. Yun po ba, Nora Aklan? Yung nagpapa-games ka ng load? Yun pala yung nagpa-games. Nagpa-games ng load. Yun po ba, Nora Aklan? Yung nagpapa-games ka ng load? Yun pala yung nagpa-games. Gagamitin ba sa mo? Yun po ba, Nora Aklan? O, tawag. Yun. Salamat sa pagpunta sa LS ko. Ngayon lang ulit kasi ako na pag LS. Daming busy. Salamat sa pagpunta sa LS ko. Ngayon lang ulit kasi ako na pag LS. Busy. Salamat sa pagpunta sa LS ko. Ngayon lang ulit kasi ako na pag LS. Baka nagdidisko ka yan. Kung magmakay ka ka. Gisa ka na. Kitang-kita yung paa. Exam. Ayun, maghintay lang tayo ng papasok. Kung may papasok. Patamsak naman ako, Nora Aklan.
Ayun, salamat, Nora Aklan. Anong oras na ulit yung yung LS mo, Nora Aklan? Tuwing anong oras na yon? Anong oras na ulit yung yung LS mo, Nora Aklan? Tuwing anong oras na yon? Dalaw, dalaw ka ulit sa Kubo Host ha. May pag-games uli ako. Wala pa schedule. Busy po kasi daming work. Ay, okay po. Noraklan pa, oh, sige, papasok ako pag pag nag-LS ka ulit. Baka sakaling manalo na ako. Ayan, jacket si Noraklan. Ay, ba't ganun? Delete by Pino. Ay, sorry. Ay, ala. Kung nag-delete. Yeah? Hello, Noraklan. Ay, nako, may pag-asa pa ako. Ayan, ayan, ayan. Pasok na, guys. At tayo ay mag-isdaan.
Ahon SIM card na da. Ahon memory na atoy. Ano mo pa ng memory na? Ahon memory. Ha? Shout out sa'yo. Yan, welcome sa'yo. Shout out sa'yo. Yan, welcome sa'yo. Bernardo Perpetua, Bernet Vlogs. Ah, si Bernet Vlogs to. Hello, Bernet Vlogs. So yun, pahirapan ng pagpasok. Paano na ulit mag-ano? Noraklan, nandiyan ka pa ba? Noraklan, nandiyan ka pa ba? Ah, dito. Ay, kumatak ko.
Yan, salamat sa thumbs up mo, Bernet Vlogs. Salamat din sa pagdalaw mo. Salamat sa thumbs up mo, Bernet Vlogs. Salamat din sa pagdalaw mo. So, ayan. So, habang naghihintay tayo ng iba pa, ay re-reformat ko lang tong isang cellphone, naglalag. Pasok guys.
Salamat sa thumbs up mo. Pasok Mama Suki. Pasok ka na. Isdain mo si Nora at saka si Bernardo Perpetua. Ay, si Bernet Vlogs. Pagtala man ni Reben, patay pa lagsasaw. Tol na eh. Yung mo, ano mabali? Yan, maghintay tayo. Papasok.
TikTok. Ganito pala pag baguhan ka sa mag-LS. Mukhang lalanggamin ako dito. Ay mukhang lalangawin ako. Ayan. Yan na si Tatay Panday. Shout out sa iyo, Tatay Panday TV. Welcome to sa aking LS. Kala ko lalangawin. Ayan, dumating si Tatay Panday. Salamat. Salamat sa tamsak mo, Tatay Panday TV. Ayun, di na lalangawin. Pumasok si Tatay. Burnett Vlogs at Nora Clan, dyan po ba kayo? Ay, oo nga no. Feedback. Feedback. Salamat, Tatay Panday. Kadikit pala yung cellphone tsaka laptop. Tatay Panday. Tatay Panday, mamaya nasa LS ka ba ni Madam Scorpio? Madam Scorpio. Yan guys, sa mga andito guys, pasok na. Pasok na kayo. Dikitan nyo si Tatay Panday. Tatay Panday, nag-ALS na po ba kayo?
Ayaw nga, no? Pupuntahan ko yung bahay mo mamaya, tatay. Bibigyan kita ng WH. Yan, so, yan, lilista ko si tatay. At bibigyan kita ng ano, bonggang-bonggang oras. Dagdag oras. Sige, tatay Panday, balik po kayo. Ay naku, may pag-asa. Alam di basa. Munog. Ano may sa dapat ng alam? 25. Naringan dapat mo.
naman. Hoy, umunag ko nak. Umunag. Bawal ubing. Ay. Umunag! Inanak kulit mo dato yan. Ayan, guys. Paninda naming buko. So, habang nag-LS, bebenta tayo ng buko. Ang paninda namin, guys. Oh. Ayan, uulan na naman. So, tag-ulan na talaga. Salamat sa mga pumasok sa aking bahay, guys. Yan, kitang-kitang malaking ano, guys. Eh. Fresh buko and banana cube. So tabi lang po kami ng kalsada, guys.
Kuan di account mo na YouTube, sa bali mo na. Kita ma bakad na tol. Screenshot. Yan. Mukhang lalangawin na. Yan. Pasok na guys. Ada. Magbiro ka mo, gipit screenshot. Oh. Password kin ko dyan, screenshot ko din. Mark, ay. Nanti ko biro ko ni. Ano hindi password ka to ba? Nata yes, I am mama. Ni. Nata na biro ka. Jason Ocasio. Bakit na zero eh? Nata di dating sa eh. Kasi rupet na rin ay. Di ba ba? Zero 8 mo na rin. Ano ito? Bagit mo na data? Ang mong password na. Kuan, dati mahal ko. Mahal ko be. Yung kabel mo hindi. Mumla ko password na.
So yun, magbilang tayo ng sasakyan na dumadaan habang wala pang pumapasok. Guys. Napanan ni Jennifer. Pagatak talo dyan rin, Mad. Jared niya paggatangam. Niya paggatangam. Jay. Oh mulu. Jared na eh. Mita kata mo, ada video. 1, 2, 3, 4. Ay, 4 lang, Jared. 4 lang. Kita man 4 lang.